Yo, shout out sa inyo mga Aji, no. So ito, order ako ng gagamba, no, selection, pero binigyan tayo ng banusan, which is okay lang naman. Okay naman kasi may malalaki naman na kasama, no. Idol ko, mapanood mo man to, salute pa rin sa iyo, no. So thank you. 50 pieces lang naman yung order ko, pero ang dami nung binigay, pero yung presyo din kasi binayaran ko pang selection din naman. Pero goods na to. Una-una, sa mga gusto pala sumali sa GC, medyo pasensya na, hindi ko kayo masali lahat, no. So yung link nasa baba yan, yung gusto nung tumalpak, mapamanok, mapakong ano man, Mobile Legends, Hilo, yung dalawang dice na maalog-alog, yung pizza, yung pepperoni, kung ano-ano ba, no. Tapos meron toss coin, may gagamba, may manok, may derby, kung ano-ano man, no. Pero ito mga Aji, pakita ko sa inyo yung gagamba, sobrang gaganda. So ito gabi na kasi, ito yung super, nakasama to, banusan to So yung ganito kalaki mga Aji, depende kasi sa seller, no, pero sobrang mahal niyan. Sa mga Manila mga Aji, makakita nito, alam nila sobrang mahal nito. Pag tinimbang to mga Aji, nako, Otsujis ang kalaban. So ito, no, sobrang lalaki ng mga gagamba, sobra talaga. So kita nyo naman, yan, yan, banusan to mga Aji, grabing lalaki ng mga gagamba, no. So nandito yung mga na-select ko na iba. May good size, may TM, no, nandito. So yan, hindi na natin palabas pa. So more on TM, good size to, halo, no. Maraming TM, pero may mga good size dito. Sorry pala, ngayon na ako nag-vlog kasi nga medyo na busy tayo kanina, dumating yung mga gagamba. So ito, derby size, pang entry level lang, no. Pang entry level to mga Aji, yan, maliit. Pero entry level to, maganda to. Pero ito pinakamahal, sa mga nagde-derby, no. Ito ang pinakamagandang pang derby size. Tingnan natin kung sira, no, kasi sinama sa banusan to. Grabe, sobrang haba mga Aji. So bukas to, makikita nyo galaw nito pag nakakain na to siya, mapaarawan ko bukas. So tingnan nyo gaano kalaking gagamba to. Sa derby to, magandang gagamba to. Mahirap to lugiin sa ano, no, sa parisan kasi masyado na siyang mahaba, tapos payat siya. So makakalaban niya nito. Pag minintain mo katawan nito mga Aji, kalaban niya talaga 8 lang, no. Kasi sobrang haba na ito, kapal pa ng paa. So bukas to mga Aji, makikita nyo galaw nito bukas. So ito mga Aji, no, lilipat ko na tong malaki na to. Ito OS to, putang pala OS to. Super pala to sa sizing, no. Jumbo to mga Aji, jumbo na mga gagamba to, no. Pero medyo old na kasi banusan nga naman to. Ito OS na mga gagamba, or pa jumbo na nagagamba to, no. Malaki talaga to, malalaki to. So kailangan paitlogin, patayin ko, sandali. So yun lang mga Aji, nakita nyo naman yung mga gagamba. So yan, no, kudos sa'yo pa rin sa nagpadala nito. And alam ko kaninong gagamba galing to, no, pinagkukunan ko rin yun. Pero ibang tao yung kausap ko. Pero yun lang, again, ako po si Gagambino, no. So thank you sa panonood, and abangan nyo paglalaban-labanin ko to. And yung pagbaboxing pala, no, abangan nyo yun. Kasi tumatiming na ako, kasi grabe yung ulan. Pakita mo mga baby, napipil light ba yun? Kita ba yung mga baha na yan? Hindi. So yun, no, grabe yung ulan dito, hindi kami makatiming kasi hindi kami makalabas, lagi yung ulan. So yun lang. Again, sa hindi pa nakatalpak, hindi pa nakaregister na, yung link nasa baba niyan. So ako sa inyo, wag nyo nang patagalin pa, tumalpak-talpak na kayo, no. So highly suggested do sa marunong sa gagamba, and dapat may control pa rin kayo magsugal. Yun lang masabi ko, bawal sa bata, and may control kayo sa pagsusugal. So kahit minimum yung ano nyo dyan, ang daling manalo, basta gamitan nyo ng utak, gamitan yung diskarte. Yun lang.